Mga kauragon, kauragon, ito na po yung daw na kinuha ko kanina. Ito po yung gagawin natin pambalot sa balisungsong. Tapos, aalisin natin yung dito sa gitna nito. Tatanggalin natin ito. Ganito po, oh. Tanggalin natin ganyan. Tapos gaganyan natin. Ayan, ang pagtanggal, ganito. Yung hindi pa marunong nito tumanggal. Di ko lang kasi alam sa Tagalog kung anong pangalan nito. Pinapakita ko lang sa inyo kung paano pag-alis nito. Ayan. Ang gagawin natin ngayon, gagawa tayo ng balisongsong. Ang tawag sa amin balisongsong. Lagay muna tayo ng baka dumami yung laway ko dito sa ginagawa ko. Ng face mask, pati gloves. Ang kailangan natin para gumawa ng balisongsong, mayroon tayong lukaron. Tawag sa amin lukaron. Buko ito para makapalangit sa buko. Kailangan natin ng arinang bigas. Mga 3 kilo po ito. 3 kilo. Ito na mga sukal, 1 kilo at kalahati. Tapos, ang kailangan pa natin, tubig. Tubig. Ihalo natin dito. Tapos naman, paano tayo makabalot? Kailangan natin ng dahon. Ito, dahon ng agikik. Ito ang gagamitin natin pang balot. Yung kinuha ko kanina. Tapos ngayon, ihalo na natin itong harina. Mga kauragon. Yan. Tama naman itong harina kasi ano muna natin itong asukal, lalagay natin. Unti-unti lang ilalagay ang asukal, baka sumobra na yung tamis. Mamaya titikman natin kung tama lang yung tamis nito. Mga kauragon. At yung arena, huwag mo natin ilalagay lahat. Kasi baka malasaw natin yung tubig. Mahirap na yung paglagay dito. Lalabas yung natin gagawin na balisongsong. Kailangan natin ng tubig. Lagyan natin ng tubig. Mga kauragon. Yan. Kontrol lang ang tubig nito. Pag yung lalasabin natin ito eh. Yan. Haluin na natin. Go back. Loud.
Mga kauragon, tapos na tayo magbalot nitong ginawa nating balisong-song. Susunod nito, isasaing na natin doon sa kaldero. Isalang na natin ito para maluto na. Bigas. Mga kauragon, lalagyan na natin ng tubig. Mga 2 tabo lang ito. Ayan, pwede na natin takpan. Ayan mga kauragon. Tapos na ako magluto. Tikman natin itong pansit Bicol saka Bicol Basil Song-Song. Ang sarap nito pag natikman niyo. Tara, kain na tayo. Tikman na natin itong linoto ko. Dito na kayo sa mesa. Ayan, ang sarap. Ang sarap ng merienda natin ngayon. Oragon, thanks for watching. Please like and subscribe to my YouTube channel and click the bell button below para updated kayo sa mga susunod ko pang mga videos. Thank you. Thank you.